Nagtipon-tipon ang iba't ibang law enforcement agency kasama ang LGU para sa Drug Summit. Layo nitong mapag-usapan ang mas komprehensibong mga programang laban sa droga para sa mas ligtas at drug-free na lungsod. So, hindi po pag-urulayan si mga dati na ginigiribong operational framework na kaipuhan mapakaray na rin ma-address ko ano talaga si mga pagkukulang pa. Sa inaakong naman talaga yung pagkukulang, paano mapakaray, and maging localized na talagang suitable for mga kliyente kang Naga City. One of which is the referral pathway in case management. Si gusto na magpabulong, si mga nag-surrender to, ano ba ang aragyan ninda? Puon sa pag-intake screen hanggang sa aftercare, iba pa ning barangay drug-free framework. Pag sinabang barangay drug-free, ano ba talaga ang suitable na parameters? Ayon sa Dangerous Drugs Board, hindi lamang umano enforcement o panguhuli sa mga drug users at peddler ang solusyon. Pinag-usapan rin sa summit ang mas komprehensibo at permanenteng solusyon. Ang pag-urulayan po din is not only on enforcement but also si mga intervention, rehabilitation, and treatment na tututukan po sa pagkapoon hanggang sa pag-recover nila. Iba pag-aaral, siyempre na din natatapos. There are 2,400 plus pag-aaral ito. Itong palagos-lagos, nasa 70% na siguro intervention. Ang mga low at moderate drug users umano ay kailangan sumailalim sa mga interbensyon ng pamahalaan, habang ang mga drug dependent naman ay dapat maipasok sa pasilidad gaya ng mga Balay Silangan Reformation Center. Sang-ayon din dito ang PDEA na hindi lang sa panguhuli nagtatapos ang programa para sa mga nabibiktima ng illegal na droga. Ito po ay malaking bagay sa part po ng enforcement. Nagpapasalamat din kami sa inisyatibo na ginagawa ng Naga City Government na mayroong ganitong programa na naglalayo na talagang alamin yung layunin nito, yung pinakalayunin is talagang alamin kung ano talagang problema at para mabigyan ng kakulang intervention o solusyon o aksyon ang mga problema na kinakaharap ng Naga City pagdating po sa problem sa illegal drugs. Sa enforcement, napaka-active ng law enforcement unit dito sa Naga. But then again, nakikita niya yung pwedeng maging karagdagang programa sa solusyon para matapos itong problem or kung hindi man matapos mabawas ang problem ng illegal drugs sa Naga is yung mga intervention program. Kumbaga, hindi lang tayo magpo-focus sa panguhuli, aatakihin din natin ito yung prevention or rehabilitation. Plano ding ma-centralize na ang programa para sa mga taong magre-reforma pagdating sa may mga problema sa illegal na droga. Jan Amador, CSN.